Hello everyone, this is Fry and welcome to my channel. So for today's video, magluluto po ako ng very simple and very affordable na keto dish. Magluluto po ako ng ginisang repolyo. It's very easy and super healthy po and very low in carbohydrates. Sa halagang 40 pesos, meron ka ng isang malaking cabbage na pwede mo na rin siyang kainin for 2 meals kung okay lang naman sa inyo na magdoble ng pagkain. And ako kasi may leftover ako na keto longanisa which is ginawa ko last time. Yung recipe is I will put in my description box para matry nyo yung recipe. So yun nga, gagamitin ko is keto longanisa panggisa nung aking ginisang repolyo para medyo may lasa siya. But if you don't have keto longanisa, you can also use regular na giniling, pork giniling or chicken giniling or chicken breast, whatever you like. Or if you don't have, pwede din naman kayong mag-isa ng repolyo lang and then mag-boil po kayo ng egg. And that's it, pwede na siyang partner and pwede na siyang maging lunch nyo. So, kahit na sino, kayang gawin to, and kahit na sino, pwedeng iluto to. Napakadali lang and napakasimple. I hope na matry nyo to, guys. It's masarap and talagang kayang-kaya at swak sa budget. So, let's get started.
natapos ko na pong lutuin yung aking ginisang repolyo na may keto longganisa. I hope na matry nyo. It's very simple at very swak na swak sa budget, lalo na sa mga nagtitipid. And that's it. Kakain na po kami ng lunch kasi gutom na kami. And I hope you like my video. Until next time. Bye-bye! Oh, yeah! Sarang hiyo!